Good morning. Kuyan palangon yan. Day pa 5 a.m. Mata na kami ni Edith. Si iba yaon sa ibang room. Kami lang digding dua. At siya naman, day 2. Ngayon, ready na kami. Ready na kami ni Edith. Maduma na kami sa sarong room. Nag-twinning kaming dua. Twinning kaming dua. Ayan ang sulot niya. Naka navy blue and white. O yaman ako naka navy blue and white. Automatic garo. Di ba ga? Yan, pag kulang ang turog. Ribong na. Uy, nasi 64, 65 ba sila? Tama. Kasi manindot kami. Twinning pati kami dua. Gayong kang color. Day man kami nag-ulay kang bado me. Day man kami nag-ulay basta pagbulos me. Good morning. Good morning. Ay Ay, buray ka yan. Ay, buray niya ka yan. coffee kami. Day 2 na yan. Day 2. Pag ano, telepo ko nabulos. Day ka man hindi mapaparong. Sabi na yung bubulos si Baning. Di mo niya ng tao. Nagdudulag si Gar. O sige na, picturean ko ka mo. Dahil na itsura ko. Makarinos pa ako. Ba! Digdi mo na una yan bit-bit mo. Sige na, picturean ta ka. At siya na, sige. After, sige. After daan ko yan niya. Okay. Nagdulag. Yan ang breakfast. Bye guys, see you later. Bye. Ingat po. Ganyan dyan, oh. Sana ba magpayagit kayo ako? Magsisir, magpupuka. Naawag kan. Diba? Diba?
mango cheese curd. Yan. Sabi ko, ano nga ako atyan? Yung ano na pa. Okay. Ganda. Ihaliong kong audio. Wow. Yeah. Dahil yan sa... Yan ang mga ano. Yan ang mga ano. Okay, yan ang kung ano nila. Yan ang chocolate. Yan ang chocolate mangan. Bat 77. Chocolate. Day 2, 4:30 na. Naghahalat-halat na lang kami ta. Mait all you can da kami, sabi ni Madam. Yan ang kaibahan ng kami lagi ding tuloy di sa sa room. Nagtururog kami ngayon na hapon. May naghahalat-halat na naman lang kami kang date sa muya ni Madam. Para sa Eat All You Can. While nagdadalan ka ini yung teleserye. Dinner kami.
ka. Ay, vlogs mo na. Maski si Indian magkuha. Yep. Nagpipili ka muna. Nagpipili ka muna. Siguro. Sabi ko. Padali umagiraan ko yan eh. Biyak pa. Wala pa ito. Birthday ko man, sir! Ikot. Wala ka mo basta kami nakabidyo. Oy, ano ka mo? Tulong! Last night here. Yes! Wow! Ulit, ulit! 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 Baili. Sila step na? Bukas ka ito ng urog. Never knew all the things you say they would never.
Huli na kami sa room. Tapos na kami mag Ma-practice naman kita. Alo pa. Alo. Gusto niya daw. Alo yung mga may kuman. Bel dapat. Paano ba ito? Kado talaga. First night. Elevator na ba nga? Hoy, lingon igdi. 1, 2, 3. Hoy, ano na si Edita? Para sa'yo rin yan. Hold you lang. Kumakulang para sa'yo. Alam ko, mga durak na ni. Kaya, yun na. Sabi mo ba ni? Double dapat yan. Ay, si Margie. Yan, tayo nagkatao. Dahil mo na yan tatao. Bisa na yan sa Lazada.
Ang dinner dito na ay pwede yan. Magkaya ako ni Bani. Bel, nadala mo yung Bel. Dapat, Bel, niya ang ready. Mayong mabidyo. Hindi ako. Bel, iyo Bel. Nadala mo. Ganun. Ano nakapula na? Yun na.